Si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Kung may mga tanong when it comes to health, pwede po kayo mag-text sa akin. I-text lang, idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Idad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol at si Nurse Erlaman ang tagasagot dyan. Okay? Pero yan, for the meantime, eto announcement muna tayo ha. Oo, sa mga taga Camarines Norte, magkakaroon tayo ng year-end health caravan. Oo, nandyan ang iyong lingkod. Harap ako sa inyo, mga taga Camarines Norte. December 7, Saturday po yan. 9:30 a.m. at Jusel's Garden ang venue natin. Jusel's Garden, 9:30 a.m. dyan sa Jegolinian Street, Barangay 7, Indaet. And the following day, dyan naman sa Labo, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Then the following day, December 10, Santa Elena, Camarines Norte. Diyan po tayo sa hangout. Okay. And magkakaroon din na gagawin na free health consultation. Siyempre, sa Kapalonga, CMD Center in Kapalonga, December 11. O, mga taga Legazpi, yung mga malalapit dito sa akin. Oo, kita-kits tayo. December 15, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. At paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD, isang 30 ml HCI CMD, 630. May freelance na po yan. Meron pa kayong raffle ticket dito sa Legazpi, syempre. And of course, pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo for the day. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At alam ko na inaabangan nyo talaga itong mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto, ang ating especially ang ating Power Trio. Kaya ito muna, pakinggan natin isang so amazing na testimony. Pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore Cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan. Siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore Cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore Cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stakis ng Mandawi. Talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng Cross. Royal Cross, Royal Caribbean Cross. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang Health Code International. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you, HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore Cruise. Ay, grabe talaga. Parang
ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa era anyway. Opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain, ay masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yon, pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess, talaga matagal na rin tayo magkakilala, Ma'am. Pero gusto ko malaman, Ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi kami, bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. So, Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako, isa akong business woman, stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinta ako ng ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakitin talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayoma pa. Hindi ko akalain ang product ng sa HCI, CMD, ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015, ang na-experience ko sa kapatid ko, alam nyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa. Kasi last July 2015, yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538. Yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room, anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatriyo itong tabang ng CMD. Hinaplos ko kasi bawal magpatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48 cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Ang 48 cc, after 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya naoperahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya, and God grace. So, sana ito totoo laga ang tinitestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product? Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung enchos niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci
Calciblock. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng Calciblock ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayag daw ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, para as amazing talaga ang product namin. Kaya, try na kayo. Yun nga. Kaya alaman, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMB, CBF at ang ating Supreme Juice, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 yata. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol Region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na nito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya nga, ako po si Marites De Luciento, si Stakis ng Mandawi. Since 2005 until now, nandito po ako sa HCI dahil sa kaganda ng product at saka ang ganda talaga ng kumpanya namin. Ayan, sa mga listeners natin, akalain mo yan, yung mga sakit nila, pinakyaw na ng ating produkto. Ganon ka-amazing po yung ating mga produkto. Kaya yan, ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio, the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. At yun, kausap ko pa lang sa head office about that bago natin na product, the NAB peptide. Ang galing daw sa may mga bukol, sa may mga cancer. Opo, nasa trial tayo ngayon, pero parating na yung mga products natin. Okay? Hello kay Ma'am Michelle Biescas, Ma'am Lizelle Corpus. Saan ba to? Nasa Sambales si Ma'am Lizelle Corpus and Tess Asoy sa Porco. And of course, sa lahat ng mga nakakapakinig ng ating program, saan man kayong radio station, nakakapakinig ng ating programa at saan man kayong Facebook, nakakapanood ng ating programa, hello sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Marites Badion, okay? Actually, ang dami kong dapat i-record na mga magagandang testimony. Yun nga lang, sobrang busy na talaga ang inyong lingkod. Oo. Pero yan, announcement uli. Oo, announcement uli. Wait lang ha. Oo, kasi ang bilis ng panahon. Mga taga Camarines Norte, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio. Andyan ako sa inyo to handle our year-end health caravan. December 7, Saturday, andyan po ako sa Jusel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7. Inda at 9:30 a.m. po, andyan na ako. The following day, dyan naman sa Hills and Garden, in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po. Sa Santa Elena, Camarines Norte, December 10, 9:30 a.m. doon sa Hangout. And of course, sa Kapalonga, may free health consultation tayong gagawin. Kapalonga, CMD Center in Kapalonga, December 11 po. 8 o'clock, dapat start na tayo dyan. Mga taga-Legazpi at saka yung mga malalapit dito, year-end health caravan natin. December 15, that is Sunday, 9:30 a.m.
LCC Event Center, 4th floor, LCC Legacy. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bili lang kayo ng ating isang 30 ml HCI CMD. Oo, magkano yun? 630. 630 po. With freelance na yan. And of course, pwede kayo mag-avail ng ating promo for the day. And syempre, may mga exciting tayong gagawin na maging masaya po kayo. Sabi nga, oo, maraming updates and of course, malay nyo, kayo manalo din sa ating mga pa-contest-contest. O, di ba? Kasi it's Christmas season, aside from our mission to help restore the health of people. Syempre, nagpapasalamat tayo na patuloy tayong ginagabayan ni Lord sa ginagawa natin. And of course, yung mga distributors natin, mga leaders natin, huwag kayong mapagod sa mission na to. Sa dami ng testimony, hawak natin. Kaya madalas sabihin ko, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Oo. And of course, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. O, dyan sa Katbalogan, hanapin nyo si MD Center at 5391. Second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. Si MD Center sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Oo, dagdag natin na retailer, Ma'am Joanne Asaytuno, isa siyang BHW sa Humapon, Legazpi City, sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga Albay, CMD Distributor din po sila. Okay, hello kay Ma'am Arlene Jacob. By the way, doon sa may mga cancer, may mga bukol, nako, sabi nga, ang dami raw na nagpasalamat doon sa ating NAB peptide. Mas maganda po ang resulta pag dinagdag natin ang NAB peptide. O, yun nga lang talaga yung lasa because of the fish collagen ay may technique naman. Paano mo mainom yung ganon, okay? Umiinom na po ako. Nagtatake na ako yun every day. Okay, so, ang bilis ng oras. Dito na muna tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Okay, pakinggan na lang po natin. Kung may dagdag na tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Sa Facebook, pwede kayong mag-message sa akin sa aking personal Facebook, Melinda Wee, or doon sa CMD Bicol kung saan si Nurse Earl naman po ang taga-sagot po diyan. Ito, pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor,
JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripal, Maro Salina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, si Amistaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stocky Center, Barangay Adobis, Kasiguran in front, Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. First District of Albay, Mr. Remendez, 156 Orbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Malana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, si Amistaki Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kising, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district of Albay, siyempre yung aking center, si MD Stocky Center, now NAB Wellness Center at second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sadas Cable Store, Purok 2, Itma nito. Toy Dahak, Toy Gen,
General Merchandise, Purok 38 Bakma nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, in front Anislag Church. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gamawan, Daraga Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. CMD Office at 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanauhan East, Legazpi. Ma'am Marinopre, Purok 4, Panoy Poy, Kamalig Albay. Andyan si Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay. Magiro. Ayan, sa mga listeners natin, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, hindi lang po good health ang sinishare namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers, we need distributors, we need business partners. Oo, ang ating company 20 years na po sa health and wellness industry, kung saan pagdating sa product, talagang hindi na natin pwedeng questionin dahil marami na talaga nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. At marami rin kami dito na nag-join kami dahil may mga sakit na. Nung napatunayan namin na napakaganda talaga ng ating mga produkto, nakakatulong talaga, ginawa namin yung business. So, good business, at kung sa anong na-attain namin dito, good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, ay grabe. At ang napakaganda, yung nagkaroon kami ng chance na makatulong sa napakaraming tao. O anong gusto nyo, yung nagmamakaawa ng tulong o tumutulong tayo, o di ba? Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo po ay mga member dito sa atin. Membership natin ngayon nasa 5,990. Opo, yan, Power Trio na po kasama doon. Pero meron din tayong, lalo yung mga mag-attend ng ating event, pwede namin kayo pagbigyan. May murang membership, 1,350. Pero ang laman nun ay 5 toothpaste at bali 10 toothbrush. So, pang family na yon. Opo, na ang ganda talaga ng natin kasi yung toothpaste natin, saka yung toothbrush, very friendly talaga sa ating ngipin, sa ating gums, at ang nakakaganda, ang maganda talaga, ang isa pang na-experience namin, hindi ka bad breath the following day. Kung ang gamit nyo yung ating Aloria toothpaste. At ang kagandahan, pag naka-member kayo doon, mabibili nyo na yung lahat ng products ni Health Code at members price. Okay? Hello kay Sir Arwin Molina. Alam ko yan sa Radyo Seram. Yan ang bago natin na radio station kung saan napapakinggan tayo. Ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.